Yang pakaray na ikaw merong marunong. May apon at ayangay, di ba na ikaw meripek iwirong. Ang pakaray na ikaw merong marunong. May apon at ayangay, Yarawan siya yang uringay nantay na ko. Di pa mayor orone, meni tiri pa may nanay. Eu ramo anay rota na no, me ya bakangay rong na. Di pa mayor orone, meni tiri pa may nanay. Eu ramo anay rota na no. Pagkakairong na tangiram ni ka. Tangiram na ko ya karawa mesuwe ni paraya mesuwe me beta kan ko sa ini mesuwe kamera ka sume yung siko ne ko biapon. Ururinga yo ngai pe akawat ngai kana no ngat ngai ko piana no ngai yo amet tangirai pe akawan no we. Rawan siyote yang uringay nantay na ko. Tangiram ni ka. Tangiram na ko ya karawa mesuwe ni paraya mesuwe me beta kan ko sa ini mesuwe kamera ka sume yung siko ne ko biapon. Ururinga yo ngai pe akawat ngai kana no ngat ngai ko piana no ngai yo amet tangirai pe akawan no we. Rawan siyote yang uringay nantay na ko.